Magandang araw po. Yan, nakapag-ipon po tayo ng 2 tray. Isasalang po natin ang mga to sa incubator para maging sisiw na naman yun, no? Pero syempre, bago nating isalang, make sure malinis ang mga itlog. Tanggalin natin yung mga buha-buhangin, mga konting ipot na sumasama, no? Para make sure malinis talaga. Ayan, nakakatuwa lang dahil pangarap lang natin dati at nakikita lang sa mga vlog ng mga nagmamanok. So ngayon ginagawa na natin, isa challenging, ginagawa natin to sa mga spare time natin, no? Make sure productive tayo sa isang araw. Yan, no? Always happy dapat sa ginagawa natin.